Welcome po ulit sa ating kusina, Jim's Cooking po. So today magluluto tayo ng pininyahang manok. Narito po ang mga sangkap niyang kakailanganin. May chicken, bawang, sibuyas, carrots, and then yung patatas na binabad ko na po sa tubig, bell pepper, pineapple chunk, tomato or kamatis, evaporated milk, any brand. And then yung dahon ng laurel at saka paminta. Syempre, kailangan natin ng pampalasa, chicken broth cubes. And then, cooking oil.
So yan guys po yung ating pininyahang manok. Ayan, luto na po siya. Salamat po sa inyong panunood. Huwag po kayo magsawang manood ng aming video. Subscribe po kayo. And click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa aming susunod na video. Thank you po.